welcome to my channel. My name is Aileen. Today's question is, Ate, water weight lang ba ang mababawas? Hindi ko na maalala kung saang video ko kinuha tong question na to, pero sige, sagutin natin. If you're referring to intermittent fasting, water weight, no po. Malulus mo yung water weight, pero malulus mo rin yung fat weight kung gagawin mo yung intermittent fasting consistently. Initially, malulus si water weight kasi kapag natanggal yung glucose, naubos yung glycogen, yung hino-hold na water weight ni glycogen, madadrop din. Kasi dahil wala na siya, wala nang nagtatrap sa kanya sa loob ng katawan natin. Kaya maglulose tayo ng weight, pero water weight lang yon. Initially lang yon. Kapag natanggal na si glucose, si glycogen, si water weight, magpo-proceed na yung katawan natin sa pag-burn ng stored fats. Yun na ngayon yung fat weight na tinatawag. Kaya kahit na anong klaseng fasting pa yung ginagawa mo, maglulose ka ng fat weight. Pero depende yung dami sa kung gaano kahaba yung fasting na gagawin mo. If you're doing low-carb diet naman, if you're doing ketogenic diet naman, it's the same concept, it's the same principle. Kasi ang gagawin ni low-carb, ang gagawin ni keto, dahil sobrang konti yung binibigay natin na glucose or carbohydrates at saka sugar sa katawan natin, hindi nakakapag-ipon ng glucose and glycogen yung katawan natin. Ibig sabihin, dahil naubos na siya, again, kagaya nung kanina, dahil naubos na yung glucose, naubos na yung glycogen, magdadrop na rin yung water weight. Ibig sabihin, magdadrop na rin yung ating weight, kasi nga, water weight. After nun, magpo-proceed na yung katawan natin sa pag-burn ng stored fats. Kaya lang, ang difference nilang dalawa is, yan yung sobrang laking weight loss. Kasi water siya na inilabas lang ng katawan natin. Itong si fat loss, konti-konti lang yan. May possibility na every week, 1 pound lang yung malulus mo, or every day 1 pound lang. Hindi kagaya ni water weight na in 1 week makakapag-lose ka ng 10 kg, 8 kg, 7 kg. Ibahin mo si fat loss. Unti-unti lang yung ibabawas niyan sa'yo. Maliban na lang kung nag-exercise ka ng bongga, tapos yung diet mo maganda rin. Kaya kung nagpa-follow ka ng low-carb diet, ketogenic diet, or intermittent fasting, or hinahalo mo si intermittent sa dalawa, tapos bigla kang nag-lose ng weight ng malaking-malaki, tapos the following week or the following month, pakunti-kunti na lang yung nilulose mo ng weight, huwag ka mag-worry kasi water weight lang naman yung nalose mo dun sa first month. Tapos ngayon, ang nilulose mo na is yung fat weight. Okay po? So, thank you so much for watching and have a good day. Bye!